Tandaan nyo mga bro, kapag ganito yung level ng floater nyo sa carb, nako, hindi pa pwede yan. Mahirap yan, no? Dapat kasi ganito ang itsura niyan. Dahil pag ito nakalimutan yung ilagay, hindi nyo maitotono yung karburador ninyo. Ayan, no? Ayan mga bro, napaka-importante ng o-ring at ano na to, flat washer na to. Ayan, so para malaman nyo kung paano natin ito ikakabit, patapusin nyo yung buong video natin. Good day sa inyo mga bro. Ngayon naman ay maglilinis tayo ng karburador ng Smash 115, tsaka magpapalit din tayo ng air filter, no? Nito, yan. So papakita ko sa inyo yung paraan natin. So ito yung mga i-install natin, no? Mga genuine, no? Genuine parts. Ayan, so gagawin ko ng ibang video yung iba. Mga oil filter. Ayan, so pero ang major ano natin ngayon, ang major topic natin ngayon is paano magpalit ng air filter at maglinis ng karburador muna, no? Yun lang muna. Paunti-unti lang sa mga susunod ulit yung ibang tutorial natin. So makikita nyo, ayan, magta-top overhaul din tayo, no? Papalit tayo ng mga gasket. Ito yan, tas side gasket, magneto gasket din, no? Tsaka valve seal, yan, magpapalit tayo. So ito, baklasin muna natin yung kanyang airbox. So sa pagbabaklas, mabilis lang naman yan. Iliko nyo lang sa kanan, tapos hugutin nyo sa kaliwa. Ayan, so mapapansin nyo dito, napakarami ng airbox natin. Ayan, so lilinisin natin to. Tapos magpapalit din tayo ng air filter na genuine syempre. Ganong nakita nyo sa unang video. So madali lang to mga bro. Baklasin nyo lang yung mga screw nya, no? Ayan. So 4 lang din naman yan. Tapos susungkitin nyo lang sa bandang ibaba. Ayun, so bumungad sa atin. Kita nyo naman kung ano na yung sitwasyon ng kanyang air filter. So malaking effect nito, no, sa performance ng mga motor natin, no, lalo pag ganito karumi. So mahirapan na yung hangin na makapasok dyan. Ayun, so after natin malinis nung mismong housing ng airbox, housing na airbox natin, ayan, so make sure malinis din, no, tsaka tayo magpapalit. Wag lang tayong salpak ng salpak palagi, no. So ugaliin din nating maging malinis dun sa ating mga ginagawan, no, lalo pagka pinagkatiwala na sa inyo. Parang ganito sa akin, itong motor na to, kahit hindi nakatingin yung may-ari, kahit hindi niya napapanood, iniwan lang sa atin, nakakasiguro siya na hindi natin ito binabarubal lang na sa paggawa, no. Ayan, so kita nyo naman ang pagkakaiba ng air filter. Ayan, so sa likod halos magkapareho, sa harap ayun ang layo, no. So papalitan na natin yan. Yun, so isasalpak lang naman kung paano nyo tinanggal yung luma, ganun nyo lang din isasalpak yung bago. Okay, so ganito yan. So hindi nyo rin naman mababaliktad yan mga bro, kasi wala namang baligtaran yan, no. Kapag hindi siya pwede dun sa kabila, babaligtarin nyo lang kung sakaling nalito kayo. Pero kung masundan nyo naman tong video na to, may idea na kayo kung paano yung tamang pagkalas at paano yung tamang pagkabit. Okay, so ibalik lang natin yung mga 4 na screws. Tapos okay na tayo dyan. Yun, so sunod naman din natin dito sa karburador. Tanggalin natin yung takip. Tanggalin din natin yung fuel hose na galing dun sa papuntang tangke, no. Yan. Tapos tanggalin din natin yung sa may choke cable. Okay, tanggalin natin yung 8mm bolt sa kanyang carburetor manifold. So dalawa lang din yan, itabi nyo. Tapos pwede nating makalas yung karburador. So sa karburador, ito kita nyo naman malinis, marumi na yung outer side nya, no. So linisin lang natin. So gasolina na, no, yung unang pinanglinis ko. Okay, yan. Yan. So after nyo, syempre kailangan malinis muna sa labas bago natin buksan, kasi pag marumi sa labas at binuksan natin, papasok din yung dumi sa or pwedeng pumasok yung dumi na galing sa labas sa loob pag binuksan na natin. Ayun. So ito, tanggalin natin yung pin.
Tapos yung floater. So medyo nakaangat yung floater niya. Adjust na lang natin mamaya. Tanggalin natin gamit ang 7mm itong kanyang main jet. Ito yung main jet, no? So, yan. Lilinisin natin yan. Mas maganda mga bro kung meron kayong compressor, no? So, pero sa case ko kasi wala pa akong compressor. So, ang ginagamit ko sa pansamantala lang muna ay yung pangbomba ng bisikleta. Effective naman, no? Effective naman kasi nakakalinis naman tayo. Pero, hindi siya advisable talaga kung tutuusin. Pero, sa case ko ngayon, yun lang yung gamit ko. At nalilinis ko naman siya sa paraan na alam ko. Kaya, yun na muna. Pero, disclaimer lang, mas okay pa rin kung meron kayong compressor. Para mas malinis talaga siya. Ayan. So, tanggalin din natin itong kanyang tuning screw, no? Ayan, tuning screw. Ayan, so merong spring yan at merong flat washer tsaka o-ring sa ilalim. So, mamaya makikita nyo yan. So, dito yan, no? Kita nyo marami na tong tip. Yan. So, ang problema kasi nitong motor na to, minsan, hard starting na. Sobrang hard starting daw nito. Ayan, so dun pa lang sa tip nung tuning niya, napakarumi na. Gamitan natin ng carburetor cleaner, no? Pwede to. Yun, kita nyo naman, no? Linis agad, no? Maganda kung meron kayong ganito, kahit na wala pa kayong compressor, mag-a-act din siya as a air compressor na may panglinis, no? Ayan. So, spray-sprayan nyo lang. Yun, yung mga butas, dapat yun, no? Kita nyo, may mga lumalabas sa gilid. Tapos sa gitna, dapat meron din. Okay na yan. Patuyuin nyo lang. So, Aeropack, no? Gamit din to ni, yung idol nating lahat, si Mang Kaloy, no? So, shout out kay Mang Kaloy, ang idol nating mechanic, no? Lalo na sa mga big bike. So, tayo, pang small engine lang. Tapos, basic lang din ang alam. Di naman tayo yung talagang legit na mechanic. Kumbaga, DIYer lang din tayo, no? So, disclaimer sa mga talaga marurunong. Tayo hindi naman ganun ka runong, no? Ayan, so nag-share lang din tayo ng alam nating ideyang effective naman sa atin. Ayan, so ganito lang. After nyo malinis yung mga jettings, balik tayo dito. Ayan, so papayawan na lang din natin tong linisan yung buong body ng carburetor para talagang puputi rin siya, no? Tapos itong mga butas na to, daluyan din siya ng hangin, mga bro, no? Papunta yan sa main jet, tapos yung sa gilid na butas, siya naman yung papunta dun sa slow jet. Yan. Yan, so sprayan nyo lang, make sure na may lalabas dun sa, ayun, yung lumalabas, diba? Kita nyo, lumalabas din siya dito sa tuning. Yan, so importante, hindi barado yung mga yan. So, kita nyo, tumalsik na yung o-ring natin, tapos yung flat washer sa baba. So, papakita ko yan mamaya. Ayan, papakita natin kung saan galing yan, no? So, abangan nyo mamaya pag inassemble na natin yung mga parts nito. Okay. So, yun, tabi nyo yan, napaka-importante yan. Hindi nyo maitotono yung motor nyo pag wala yan. Kung matono nyo man, sobrang tsamba na lang, no? Okay. Yan, so sprayan din natin yung sa may inlet ng fuel natin, no? Papuntang carb. So yan, sprayan nyo lang. Siguraduhin yung malinis lahat para siguradong walang sasamang dumi sa loob. Okay. Tapos patuyin natin yan mamaya. Ayos na yan. Okay, tabi natin. Tapos ito na yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung wag na wag mawawala, no, sa nyo pag-assemble. Itong o-ring tsaka flat washer na to, pag wala to, hindi nyo maitotono yung carburetor nyo ng maayos. Okay. So ayan, ito rin, linisin din natin yung pinaka bowl, no, or reservoir ng ating carburetor, no. Linisin din natin yan, maigi rin na malinis natin para sure tayo na pagka nilagay na natin yung fuel hose at bago naman yung gasolina. So dito, nasigurado ko na bago na yung gasolina kasi ako nang nagpalit. Pinalitan ko na yan. Naggasolina na tayo ng malinis.
para sure na malinis na yung fuel na gagamitin natin. Ayan, so solid na natin yung main jet. Ayan. So hand tight muna sa pagbabalik. Ayan, hand tight lang muna. Okay, tapos gamitan natin ng 7mm na close range. Yan. Konting-konti lang, tamang higpit lang. Huwag nyo masyadong higpit-higpitan kasi hindi naman kailangan ng sobra-sobrang higpit. Baka ma-loose thread naman. Ano? Yan. So, tama lang. Tamang higpit lang. Tapos, balik din natin yung slow jet. So, flat screw lang ang gamit natin dyan. Ayan. Sa mga, mga naka-smash 115 dyan, merong iba't ibang klase, no? Merong diaphragm type, merong piston type, o carburetor type na ganito. So dito piston type, yung iba diaphragm type. So itong limited edition na to, nataon na piston type, no? Kaya ito yung natin, na-i-vlog natin. Actually ito na yung nagawa ko noon pa na Smash 115. Pinagawa na to sa akin na yung pin-upgrade natin yung wirings. Kung mapapanood nyo yung noon ng video natin na kulay blue na Smash, ito rin yun. Yan. So natin ulit pinagawa ng may-ari. Pero wala namang problema sa wiring syempre. Dito lang din sa carb, tsaka palit lang ng air filter, tas stop overhaul. Yan, so dito babalik na natin yung kanyang fuel valve, no, doon sa kanyang fuel valve seat. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung condition niya bago natin siya gawin, kasi nga bago ko siya gawin, naipagawa niya to sa iba eh. Yun nga lang, nung pinagawa niya sa iba, pag solid daw ng karburador, nagloko na, no? Nagloko na yung andar, mahirap pa andarin. Tapos, ayan, napakahirap pa andarin. Kaya yun, sumasakit na ulo niya. Kaya naisipan niya sa atin ipagawa. So, mapapansin nyo dito, mataas yung level ng kanyang float valve, no? So, malaking effect yan. Pagka ganyan, ibig sabihin, mababa yung pondo. Hirap talaga umandar yung motor mo dyan, no? Mahirapan, umandar yung motor pagka ganyan. So, dapat yan naka-flat ng ganito. Ayan. So, palagay ko medyo nagkamali ng pagsoli yung unang gumawa. Ayan. So, ngayon, syempre, itatama natin, no? Doon tayo sa standard na level para hindi na siya magloko. Okay? So, gagawin natin dyan, i-adjust lang natin yung kanyang sinasabitan nung mismong fuel valve natin para siya mag-level siya. Kailangan kasi hindi siya nakaganyan na nakaangat. Hindi na baling medyo nakababa, wag lang nakaangat, no? Kasi magkakarga man siya ng gasolina, napakababa naman ng pondo. So, tendency, mahirapan din siyang umandar. So, tutuwid lang natin parang ganito. Ayun. Kita nyo yung diferensya. Ayun, nag-flat na siya, 'di ba? Ayun. So, Happy New Year nga pala mga bro, no? So, New Year lang nung kagabi, January 1 ngayon. Ayan. So, yan. Solid na natin yung pin. Pag napansin nyo na okay na yung level, okay na yan. Hindi siya pwedeng ganyan. Hindi siya pwedeng nakababa. Ayan, hindi siya pwedeng ganyan. Dapat naka-flat lang siya. Nakaangat siya ng konti na level, no? Naka-level. Yan. So, nakaangat pa siya ng konti. Adjust pa tayo ng konti. Yan. So, dapat yan. Hingit maaari naka-straight, no? Tulad nito. Ayun, no? Kita nyo? Di ba? Ayun, no? Level na level, no? Yan. Ibig sabihin, kapag kaganyan, okay na yan. Yun. So, nakuha nyo na yung tamang level niya. Okay? So, kapag gaganyan, pwede na nating isoli yung kanyang takip. So, soli na natin. Tapos, screw na lang natin yung dalawang screw niya. Okay? So, check kung kung hindi ba siya yung sumasabit. Kasi minsan nasabit yan eh. Pagka medyo mali yung pagkakalagay, minsan sumasabit. Kaya, double check nyo rin. Kasi pagka sumabit yan, pwedeng
mag-overflow naman siya. Okay. So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Sa may kanyang tuning screw, lagay niyo yung spring, tapos yung kaninang importante, yung flat washer muna. Tapos sunod natin yung kanyang o-ring. Yun. Spring, flat washer, at ang huli ay o-ring. Magsisilbing seal kasi yan. Para mas maitono nyo siya ng maayos. Tapos lagyan natin ng konting oil lang. Para naman pagka sinoli natin, hindi siya yung sumasabit dun sa sa loob, no? Hindi siya sasabit. Para magiging smooth pa rin yung pagpasok niya. Lalo pag tinotono na natin. At the same time, maiwasan nyo rin siya na madaling, yung parang mamuti-muti, mag-corrosion. Kasi nangyayari yun pagka katagalan. Yan, so higpitan nyo lang. Yan, tapos mamaya totono naman natin yan. Magbibitaw lang tayo ng, sabihin natin, mga 1.5. So 3 kalahati yun, no? Pang magmula higpit. Yan. Pangalawa, pangatlo. Yan. Kita nyo? 3 kalahati. Okay na yun. Testing na natin mamaya. So dito, solin na natin yung piston. So may guide naman yan, hindi nyo yan mailalagay ng mali, no? So madali lang naman ilagay yan. After nyan, pasok natin yun dito sa kanyang intake manifold. Tapos higpitan na natin clockwise. Kung kanina counterclockwise ang luwag, ngayon clockwise, at siguraduhin tamang-tama lang ang higpit para hindi naman mabasag yung natin, insulator manifold natin. Tapos yan, lagyan nyo na lahat, yung fuel hose, tapos yung kanyang clip, huwag din kalilimutan. Ayan, para maganda yung kapit. Yun, after nyan, lagyan na natin yung airbox dahil napalitan na natin ng air filter yan. Yun, lagyan natin yung clamp. Yan, sigpitan na natin mamaya yan. Lagyan na natin yung mga screw para hindi na siya wala. Ayan, so finalize na natin. Ngayon naman ay dadako na tayo sa pag-testing. So papaanda rin natin to, no? Para magkaalaman na. So ayan mga bro, no, mandar na siya, no? Yan, so 1.5 pa lang, 1 click na siya, no? So totono na lang natin yan. I hope nakatulong tong video sa inyo mga bro, no? Ayan, so huwag nyo sana kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating channel. Ayan, so have a good day mga bro. Happy New Year.